Naligtas ang higit 400,000 katao sa southern China matapos ang paglandfall ng Super Typhoon Yagi sa Hainan. Ayon sa meteorologists ng China, ang Super Typhoon Yagi na ang pinakamalakas na bagyo na tumama sa southern coast nito sa dekada. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Biyernes ng gabi. Defense Chief ng Pilipinas at Estados Unidos nag-usap sa telepono para sa pagpapalakas ng militar. Dismissed Bamban Mayor Alice Go dumating na sa Pilipinas matapos dakpin sa Indonesia. Japanese Prime Minister candidate Shinjiro Koizumi nangako ng isang snap election. Bakuna laban sa Mpox dumating na sa Democratic Republic of the Congo. And Olympian Rebecca Cheptegei patay matapos sunugin ang dati nitong nobyo. Inihayag ng Department of National Defense o DND na nag-uusap ang defense chiefs ng Pilipinas at Estados Unidos hinggil sa pagpapalakas ng kakayanan ng Armed Forces of the Philippines or AFP. Ayon sa DND, ito na ang pang-8 beses na nag-usap sa telepono ang dalawang defense chiefs para talakayin ang pag-usad ng seguridad sa Indo-Pacific region, gayon din ang pagpapalawig ng alyansa ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Sinabi rin ng DND na nagpasalamat si Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. sa Estados Unidos dahil sa commitment nito na tulungan ang Pilipinas sa pagpapalakas ng depensa. Saad pa ng ahensya na makikipag-ugnayan din ito sa US para sa disaster response lalo na at may 2 bagyong inaasahang papasok sa Pilipinas ngayong buwan. Parehong inaasahan ng 2 Chinese o defense chiefs na sila ay muling magkikita sa darating na ASEAN Defense Minister meeting. Dahil sa security reasons, hindi na nagbigay ng ibang impormasyon ng DND hinggil sa mga detalye ng mga proyekto ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Inanunsyo ng Department of Health o DOH na libre ang Mpox testing sa mga government hospitals sa Pilipinas. Ito po ang kinumpirma ni Health Secretary Teodoro Herbosa sa ginawang budget deliberation ng ahensya sa House of Representatives. Ayon sa kalihim, hiniling niya ito sa PhilHealth bilang isang benefit package para sa Mpox dahil malapit nang maubos ang test kits. Subalit, giit ng kalihim na maiiwasan na makapitan ng Mpox virus kung palagian ang paghuhugas ng kamay o sanitation. Anila, iwasan din ang close contact sa mga taong dinapuan ng virus. Kasalukuyang pinag-aaralan ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang pagdagdag nito ng 30% sa benefit packages ng mga miyembro nito. Sa pagdinig ng House Appropriations Committee sa budget ng Department of Health o DOH para sa susunod na taon, sinabi ni PhilHealth President Emmanuel Ledesma Jr. na pwedeng asahan ng publiko ang dagdag na benepisyong hatid ng PhilHealth. Matatandaang noong Pebrero, nagpatupad ng 30% increase ang PhilHealth sa coverage rates ng benepisyo ng mga miyembro nito. Kasabay nito ay tiniyak naman ni Health Secretary Teodoro Herbosa ang pagrepaso sa mga benepisyo ng mga Pilipino. Kabilang na rito ang pamantayan kung paano makatatanggap ng benepisyo mula sa PhilHealth. Inihayag ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na ang urbanisasyon pala ang isa sa mga sanhi ng kamakailang malawakang pagbaha sa Metro Manila. Ayon kay DENR Undersecretary Carlos Primo David, ang mga operasyon ng quarrying sa Rizal na sinisisi ng marami sa pagbaha ay may minimal na epekto lamang. Anya, ang tunay na dahilan ng malawakang pagbaha sa Metro Manila at maging sa mga kalapit na probinsya ay ang urbanisasyon. Subalit, nangako ang DENR na iimbestigahan pa rin ito ang mga operasyon ng mga quarry upang matukoy kung gaano nga ba kalaki ang impact nito sa mga matitinding pagbaha.
Nakatakda makipagpulong ang DENR sa mga operators ng quarry sa susunod na linggo upang talakayin ang mga isyong pangkalikasan. Plano rin ng ahensya ang rehabilitation ng Wawa Dam sa Rizal upang makatulong sa pagtigil ng mga pagbaha sa Rizal at maging sa Metro Manila. Sinabi ni Presidential Communications Office o PCO Secretary Cesar Chavez na nais niyang magtalaga ng digital hotline para masiguro na maagang maanunsyo ang kanselasyon ng klase at ng trabaho. Inihag ito ng kalihim sa kanyang unang media interview matapos manumpa bilang PCO chief. Binigyang diin ni Chavez na dapat magkaroon ng announcement ng ahensya bago mag-alas 4 ng madaling araw para sa suspensyon ng klase at trabaho. Sinabi rin ni Chavez na magkakaroon ng mga focal persons mula sa kanyang opisina nagigising ng alas 3 ng madaling araw upang matiyak ang desisyon sa suspensyon. Dagdag pa niya, mag-aanunsyo rin ang PCO sa gabi kung ang gobyerno o ang mga local government units ay magpapasya ng class at work suspensions. At opisyal na po, nasa ilalim na ngayon ng La Nina Alert status ang Pilipinas. Yan po ang kinumpirma mismo ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Anila, nasa 66% ang tsansang makaranas ang buong Pilipinas ng mas mataas sa normal na pagbuhos ng La Nina sa mga buwan ng Setyembre, Oktubre at Nobyembre at maaaring tumagal ito hanggang sa unang quarter ng taong 2025. Kung kaya't kaagad na inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang NDRRMC maging ang lahat ng ahensyang miyembro nito na siguraduhing handa ang lahat ng mga kailangan para sa mga paparating na bagyo sa mga susunod na linggo na posibleng magdulot ng mga pagbaha. Ang La Nina ay isang abnormalidad sa panahon kung saan nagkakaroon ng mahaba-habang pag-ulan at maiikling tag-araw. Nagdudulot po ito ng malakas na pag-ulan, matitinding pagbaha at malamig na temperatura. Good news sa mga motorista dahil magkakaroon ng big-time rollback sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Batay sa pagtaya ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, nasa piso hanggang 1.30 ang posibleng bawas sa presyo ng kada litro sa gasolina at sa diesel. 1.20 hanggang 1.35 naman ang rollback sa presyo ng kada litro ng kerosene. Ayon sa ahensya, ang ipinaliwanag na dahil sa nagpapatuloy na supply ng langis sa Libya ang dahilan ng oil price rollback. Susunod ang pag-endorso ng hari ng Thailand sa gabinete ng bagong Prime Minister na si Paetongtarn Shinawat. Macron, pinangalanan na ang bagong Prime Minister ng France. At Blinken bumisita sa Haiti upang maghatid ng suporta ng Estados Unidos sa bansa. Detalye ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by 318 Automart. Do you want a home that's not just clean but pure? In this episode, we will discover how Agila Philippines is revolutionizing home care with their innovative products. The husband and wife team of John and Nympha Gamez, owners of Agila Philippines, will come clean about their business of deep sanitizing and purifying our air at the same time. Tune in to find out how we can breathe easier and live better. Open for business with Cesar Vallejos. Sunday 25. Ang mga maiinit na balita At rumaratsyad ang usapan ng bayan. ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita. 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes. Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila. At sa Net 25. 100%! Sunday 25. Let's get together. Sunday
Net 25. May init na issue at malalim na talakayan. Wala namang scandals, wala namang corruption issue or anything of that magnitude to warrant a change in leadership. Ang news commentary show na matapang at may paninindigan. Kita ito ngayon may Chinese mafia, nakakakuha ng mga authentic na Filipino birth certificate. Well, ako because nga sabi ko, babalance mo lang naman yan eh. So, maging mas stricto lang tayo, siguro taasan natin yung ante. Ano sa palagay nyo? Monday to Friday, 8 to 10 a.m. Dito lang sa Net 25. Let's get together sa Net 25. Sa Net 25. Dahil walang hinto ang balita, Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang Net 25. Matatag, matapang, matapak. Let's get together sa Net 25. Sa Net 25. This portion is brought to you by Robic Builders. Naibalik na sa bansa ang puganting si Alice Go matapos ang pagkakaaresto nito sa Indonesia. Sinamahan siya ni Interior Secretary Benher Abalos at Philippine National Police Chief Romel Marbil. Bandang 1:30 ng madaling araw, lumapag ang sinakyang private plane ni Go. Una itong naitakda kahapon, ngunit dahil sa pagsasaayos ng proseso sa pagitan ng Pilipinas at ng Indonesia ay nagkaroon ng pagkaantala at bandang gabi na nakaalis ang team na sumundo sa pinatalsik na alkalde. Todong ngiti pa ang puganting si Alice Go dahil pakiramdam umano nito ay ligtas siyang nakabalik sa bansa. Bakit nga ba pumuga itong si dating mayora? Kino-confirm ko po ang lahat po na sinabi po ni Secretary na meron po akong death threats po at humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya din po ako na nakita ko po sila. I feel safe po. Maraming salamat po. Ngayong nasa kustodiya na ang halos lahat ng persons of interest na pinangalanan, ano na ang susunod na hakbang na tatahakin ng ating gobyerno tungo sa paglutas ng kaso ng dating Bamban Mayor? Bago siguro natin talakayin yan, ay marapat munang alamin kung papaanong umabot sa mga kasalukuyang kaganapan ang lahat. May 2024 nang ilunsad ng Senado ang isang investigasyon kasunod ng isang raid sa isang kasino sa Bamban noong March 2024. Ayon sa Senate investigation, ang mga operasyon ng Pogo ay pinaniniwala ang nagkaroon ng mga scam na pinamumunuan ng umuokupa sa isang pasilidad na nakatayo sa lupa na sa kalaunan ay nakumpirmang bahagi ng pagmamay-ari ni Go. Ang Department of the Interior and Local Government o DILG ay naghain ng graft charges laban kay Go na naglalaman ng mga alegasyon ng korupsyon kaugnay ng kanyang pamumuno sa Bamban. Bukod pa rito noong June 2024, ang mga otoridad ay nagdagdag ng mga bagong reklamo laban kay Go at sa iba pang mga personalidad para sa alleged human trafficking kaugnay na nga ng raided Pogo Hub sa Banban. Ang mga kasong ito ay patuloy na sinisiyasat ng mga naatasang ahensya at isinampa na para sa resolusyon. Ang Office of the Solicitor General ay nag-file na rin ng quo warranto petition laban kay Go na naglalayong ideklarang null and void ang kanyang proklamasyon bilang alkalde ng Bamban at upang siya ay mapatalsik sa posisyon. Ang pagtakas ni Alice Go mula sa Pilipinas ay isang masalimuot na operasyon na humantong sa kanyang pagkakaaresto sa Indonesia. Ayon kay Sheila Go, isang sinasabing kapatid ni Alice, ang kanilang pagtakas ay nagsimula noong unang linggo ng Hulyo. Paglalahad niya, ang grupo ay nagsimula sa pamamagitan ng pagsakay sa isang maliit na puting bangka na kalaunan ay nagdala sa kanila sa isang mas malaking barko na mukhang fishing vessel. Ang biyahe mula Bamban patungong Malaysia ay tumagal ng 3 hanggang 4 na araw. Noong July 19, ayon sa mga ulat, ang pasaporte ni Sheila Go ay may tatak na nagpapatunay na siya ay dumating sa Sabah, Malaysia. Habang noong July 21, nakita si Alice Go sa Kuala Lumpur International Airport bago siya ay lumipad patungong Singapore. Siya ay nakasuot ng itim na damit, may suot na sunglasses at may dalang malalaking bag at suitcase.
Noong July 28 naman, dumating si Lin Wenyi at Guo Jianzhong sa Singapore mula China. Si Lin Wenyi ay ang nakarehistrong ina ni Guo Huaping at si Zhong naman ay ang kanyang ama. Noong August 16, si Wesley Ko ay lumipat mula Singapore patungong Batam, Indonesia sa pamamagitan ng ferry. August 18 naman, nang dumating sina Cassandra Leong at Sheila Ko sa Batam, Indonesia. Sa puntong ito na pumutok sa ating lokal na media ang balitang nasa ibang bansa na nga si Alice Ko Huaping. 2 araw makalipas ay namataan sila sa naturang lugar na siyang kumumpirma ng kanilang pananahan sa nasabing bansa. August 22 ay na-endorso na sa kustodiya ng Bureau of Immigration sina Sheila Ko at Cassandra Leong. September 3, 2024 naman, ang damputin ng Indonesian authorities si Alice Ko Huaping sa isang villa sa Tangerang City sa Banten, Indonesia. Sa kasalukuyan, ang puganting si Go ay nasa ilalim na ng custodial center ng PNP. Ang pangunahing layunin ng PAOK ay ang pagsugpo sa mga kriminal na grupo na sangkot sa mga malalaking uri ng krimen tulad na nga ng drug trafficking, money laundering at iba pang seryosong paglabag sa batas. Sila rin ang naatasang maging pangunahing ahensyang lilitis kay Alice Ko. Siya ay naharap sa mga mabibigat na kaso sa Pilipinas, kabilang na nga ang mga paglabag sa batas ukol sa money laundering at human trafficking. Ayon kay Adrian Arpon, Deputy Director ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC, 87 counts ng money laundering ang isinampa laban kay Ko at sa 35 na iba pang individual na may kinalaman sa mga operasyon ng ni-raid na Pogo Hub sa Bamban at sa Porac sa Pampanga. Ang money laundering ay isang pamamaraan kung saan ang perang nakuha mula sa mga iligal na aktibidad ay pagmumukhaing lehitimo o kinita sa malinis na paraan. Karaniwan ang pera ay idinadaan o sinasabay sa mga animoy mga lehitimong transaksyon katulad na nga ng pagbili ng mga ari-arian o kaya'y pamumuhunan sa mga negosyo upang itago ang pinagmulan nito at gawing mahirap para sa mga otoridad na matukoy ang tunay na pinanggalingan. Ang human trafficking naman ay ang iligal na pagdadala, pag-aalaga o pag-uyog sa mga tao gamit ang pananakot, panlilinlang o paminsan-minsan ay ayon sa kanilang kagustuhan para sa layunin ng sapilitang paggawa, prostitusyon o iba pang uri ng eksploitasyon. Ang mga biktima ay madalas na pinipilit na magtrabaho sa mga kondisyon na labag sa kanilang kalooban at karapatan. Ang kabuang halaga ng mga kasong ito ay tinatayang nasa 7 bilyong piso. Ang mga reklamo ay naglalaman ng mga alegasyon ng malawakang money laundering na pinaniniwala ang kinasasangkutan ng milyong halaga ng pera. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., ang pag-aresto kay Alice Go ay isang babala sa mga nagtatangkang umiwas sa hustisya sa bansa. Mga minamahal kong kababayan, on or about 1 o'clock a.m. 4 September, Alice Go, also known as Guo Huaping, was arrested in Tangerang City, Jakarta, Indonesia. I congratulate all law enforcement personnel who made this apprehension possible. The public may not know the intricate details of this mission that you have successfully accomplished, but on their behalf, accept my thanks. The Philippines also thanks the Indonesian government for their assistance on this matter. The close cooperation between our two governments has made this arrest possible. Let this serve as a warning to those who attempt to evade justice. Such is an exercise in futility. The arm of the law is long, and it will reach you. This government continues in its duty to apply the rule of law. Ms. Go shall be entitled to all legal protections due her under the laws of the land and pursuant to our commitment to the rule of law. But we will not allow this to prolong the resolution of the case, whose outcome will be a victory for the Filipino people. Thank you and good day. Sa isang video message ay sinabi pa niya, such is an exercise in futility, at dagdag pa niya, the arm of the law is long and it will reach you. Ang pahayag na ito ay naglalarawan ng determinasyon ng gobyerno na tiyakin ang pagpataw ng hustisya kahit sa mga nagtatangkang takasan ang batas. Si Secretary of Justice Jesus Crispin Remulla ay nagbigay ng kanyang pananaw sa kaso na nagpapahiwatig ng mga posibleng koneksyon sa mga issue sa Bureau of Immigration na nagbigay daan sa pagtakas ni Ko.
Anya, kahit mauna pong matapos o makonclude yung immigration case, we would have to wait for the resolution of her other pending cases here in the Philippines before we can implement any deportation. Tila family affair yata itong modus nila dahil ang pamilyang Go pala ay nahaharap sa mga kasong may kinalaman sa human trafficking at money laundering. Kasama ni Alice Go sa mga kasong ito ang kanyang mga kapatid na sina Sheila Go at Wesley Go, pati na rin ang nobya nitong si Wesley na si Cassandra Leong at iba pang mga kasamahan na iniimbestigahan. Si Sheila Go ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Senado. Ang mga akusasyon laban sa kanya ay naglalaman ng mga alegasyon ng paggamit ng peking pasaporte at pakikilahok sa mga iligal na operasyon. Base sa mga mugshot na inilabas ng NBI, si Sheila Go o mas kilala ng kanyang kababayan bilang Jean Mier ay nahaharap sa kasong paglabag ng Republic Act No. 11983 o ang New Philippine Passport Act at Article 172 ng Revised Penal Code o ang falsification of documents. Matapos itong litisin ng korte ay siguradong ide-deport ito pabalik ng China kung saan siya ay haharap sa medyo mahabang sentensya. Si Ong naman ay ngayon nakatakdang litisin ng gobyerno base sa kanyang ugnayan sa ni-raid naman na Lucky South 99 Pogo sa Porac, Pampanga. Inalok na siya ng immunity ng mga investigador ngunit mukhang mas malapit pa ata itong mass cite in contempt. Ang pag-aresto kay Alice Go at ng kanyang mga kasamahan ay isang mahalagang hakbang sa pagtiyak ng hustisya sa bansa. Nakatakdang humarap si Alice Go sa harap ng Senate Inquiry Panel sa darating na Lunes. Sa kabila nito ay bakit tila kampante pa ang ating gobyerno na mistulang kaswal pa ang pakikitungo ni Alice sa mga tao at lingkod bayan natin. Noong punahin naman ng mga netizens ay ito naman ang sinabi ni DILG Secretary Benher Abalos. Well, salamat sa pagtanong mo. No? Alice, naririnig mo yung sinasabi, okay. Nag-request si Alice na kausapin kaming dalawa ni Chief. Meron siya mga death threats. At inassure ko siya, kami ni Chief, na yung death threats, huwag niya alalahanin, importante, sabihin niya lahat ng totoo. Lahat, huwag siyang matakot, maski sino pang malalaking tao ito. At siya ibabantayan ng kapulisyahan. Tapos pinadocument namin para lang malinaw ito. Eh hindi ko naman alam kung ano yung ginagawa niya. Nakaharap siya. Siyempre nakatingin ako sa kabilang ganon. Ang hirap naman nun, hindi ba? So yun po ang nangyari niyan. No? Ang mga susunod na hakbang ay kinabibilangan ng kanyang pagbalik sa Pilipinas kung saan siya ay dadaan sa mga proseso ng imigrasyon at maaaring dumaan sa inquest para sa mga paglabag sa imigrasyon. Pagkatapos nito, siya ay ihaharap sa Senado para sa mga paglilinaw sa mga kasong kriminal na kinakaharap niya. Hindi na nararapat na tawaging dismissed mayor si Alice Go matapos ang ginawa niya sa ating sistema at sa ganitong mga kaso ay hindi na rin po nararapat na hayaan natin na tao ang humusga. Matapos niyang hamakin at patuloy na lapastanganin ang mga ahensya ng ating gobyerno ay may kakayanan pa siyang tumawa at magpaliwanag dahil sa di umanong death threats sa kanyang o na kanyang inabot kaya siya ay tumakas. Hindi po artista si Alice Go, lalong hindi siya biktima ng persekusyon ng gobyerno. Hindi naman din showbiz ang kwentong ito. Walang simpatya ang binibigay sa mga taong walang malasakit sa sarili nating bayan. Nagagamitin pa ang ang identidad natin bilang Pilipino para abusuhin ang ating mga kababayan. Kung mapatutunayan nga na guilty si Alice Go on all counts, ang pinaka-happy ending na makukuha natin dito ay happy ending para sa atin bilang mga mamamayan. Sa iba pa mga balita, inendorso na ni King Maha Vajiralongkorn ng Thailand ang gabinete ni Prime Minister Paetongtarn Shinawatra. Ang bagong 35-member cabinet ay binubuo ng 19 na katao mula sa coalition government at 17 galing naman sa ruling Pheu Thai Party. 24 dito ay manggagaling sa gabinete ng naunang administrasyon, habang 12 dito ay pinili mismo ni Prime Minister Shinawatra. Manggagaling sa Pheu Thai ang ibang ministro na naging parte ng ehekutibong sangay ng bansa noong taong 2001. Si Deputy Premier Putama Me Chay Yakoy Chay ay mapupunta naman sa
pangalagaan o pangangalaga ng seguridad ng bansa bilang Defense Minister, habang ang kanyang dating posisyon bilang Commerce Minister ay gagampanan ng top few Thai advisor at dating Energy Minister Pichay Nariptaphan. Nakatakdang ihain ng kanyang administrasyon ang kanilang panibagong policy proposals sa susunod na linggo. Inihayag ni Shinjiro Koizumi, ang nangungunang kandidato para sa pagka-Prime Minister ng Japan, na tatawag siya ng snap election sa lalong madaling panahon kung sakaling manalo siya sa nalalapit na halalan ng pamunuan ng Liberal Democratic Party ngayong buwan. Ayon kay Koizumi, ipagpapatuloy niya ang mga polisiyang pang-ekonomiya ng administrasyon ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida kung siya ang susunod na magiging leader ng bansa. Dagdag pa niya, agad siyang magtatrabaho sa isang bagong economic package para tulungan ang maliliit na mga negosyo at mga pamilyang may mababang kita na naaapektuhan ng tumataas na gastusin ng mga bilihin sa bansa. Ayon sa isang local survey, tinuturing si Shinjiro Koizumi na pinakapaboritong kandidato na maging susunod na leader ng Liberal Democratic Party. At ito po, wag naman sana mauwi sa panibagong pandemic. Subalit ayon sa mga mananaliksik ay may natuklasan silang 13 bagong viruses mula sa mga fur farms sa China ang transmittable o nakakahawa sa tao. Paliwanag ni virologist Edward Holmes, ang global fur farming industry ay isa sa mga most probable ways na pagsisimula ng bagong pandemya. Anya, sa kanilang pag-aaral ay may nadiskubre silang 125 viruses. 36 dito ay mga bago. 39 sa mga viruses na ito ay may high risk na matransmit sa iba't ibang species at kabilang narito ang mga tao. Ang pinaka-nakababahala sa mga viruses na natuklasan ni Holmes ay ang Pipistrellus bat hook 5 like virus. Nakita ito sa samples ng mga paniki at 2 minks. Babala ng health experts ay dapat i-monitor ang nasabing virus dahil ito ay may kakayanang mag-mutate. Ang virus pong ito ay kagaya ng Middle East Respiratory Syndrome coronavirus o MERS na maaaring makamatay sa tao. Pinangalanan ni French President Emmanuel Macron si Michel Barnier, ang dating negotiator ng European Union para sa Brexit, bilang bagong Prime Minister ng France. Nakipagpulong si President Macron kay Barnier sa Elysee Palace nitong Huwebes at inatasan siyang bumuo ng bagong gobyerno. Haharapin ni Prime Minister Barnier na isang right-winger mula sa Republican Party ang mga hamon ukol sa mga reforma at budget para sa taong 2025. Sa edad na 73 taong gulang, si Barnier ang pinakamatandang Prime Minister sa modernong kasaysayan ng France. Binigyan din niya sa kanyang talumpati ang pangangalaga sa kalusugan, seguridad, trabaho at magbabawas ng utang ng France bilang mga prioridad niya bilang Prime Minister. Marami ang nagulat sa desisyon ni Macron na italagang Prime Minister si Barnier, lalo na at naging magkalaban ng dalawa sa pagkapangulo noong taong 2022. Matapos ang matagal na paghihintay ng Democratic Republic of the Congo, dumating na sa wakas ang Mpox vaccines na tunay namang kailangan ng bansa. Ito ay dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng Mpox outbreak, hindi lamang sa Congo kundi sa mga iba't ibang bansa. Narito po ang detalye mula sa report ni Yolanda Aspiras. Noong Huwebes, tinanggap na ng Democratic Republic of Congo ang unang batch ng Mpox vaccines na ayon sa mga autoridad ay makatutulong sa pagpigil sa pagkalat ng sakit. Ang Mpox ay idiniklarang public health emergency ng World Health Organization noong 1 buwan. Ang Congo ay epicenter ng outbreak na kumalat na sa mga kalapit bansa nito. Ngunit dahil sa kakulangan ng bakuna sa Africa laban sa Mpox, bumagal ang operasyon upang ihinto ang pagkalat ng sakit na ito na minsan ay nakamamatay. Lumapag ang eroplanong sakay ang mga bakunang gawa ng Bavarian Nordic sa kabiserang Kinshasa ng bandang 1:00 ng hapon. Ang mga ito ay idinonate ng European Union.
Ayon kay Kangaw Health Minister Samuel Roger Kamba Mulamba, napatunayan na ang bisa ng mga bakunang ito sa Estados Unidos, kung kaya't ituturok na sa mga taga-Kangaw. Ayon sa EU Health Emergency Preparedness and Response, 99,000 doses ang laman ng unang delivery. At sa Sabado, may inaasahang karagdagang doses pa na darating na magtototal sa 200,000 doses. Layon ng Europe na makapagpadala ng 566,000 doses, lalo na sa mga lugar na kailangan ang mga ito. Ang paglapag ng mga bakunang ito sa Africa ay simula ng pagtugon sa malawat na hindi pagkapantay-pantay. Ang vaccine inequity ay dahilan ng kawalan ng access ng mga bansa sa Africa sa 2 shots ng bakuna na ginamit noong 2022 global mpox outbreak. Yolanda Aspiras para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Bumisita si U.S. Secretary of State Antony Blinken sa Port-au-Prince upang ipakita ang suporta ng Estados Unidos sa pandaigdigang pagsisikap na labanan ang karahasan sa Haiti. Agad na nakipagpulong si Secretary Blinken kay Interim Haitian Prime Minister Gary Conil. Inanunsyo niya sa kanilang pagpupulong ang bagong humanitarian aid ng Estados Unidos. Binigyang diin rin niya na kailangan ng Haiti ng karagdagang pondo at tauhan upang maisakatuparan ang mga layunin ng peacekeeping force nito. Nangako ang Estados Unidos ng kabuoang $360 milyong para sa pangangailangan ng Haiti. Ito na ang pinakamalaking naiambag ng administrasyon ni Biden para remedyohan ang gulo sa Port-au-Prince. The United States has been actively working to secure this additional support. In a couple of weeks, we'll be at the United Nations for the General Assembly. I intend to convene a ministerial meeting to encourage greater contributions to help meet Haiti's security needs, its economic needs, its humanitarian needs, as well as to renew the mission's mandate, which expires in early October. Malaking bahagi ng Haiti ang kontrolado ngayon ng mga gang simula ng mapatay si Haitian President Jovenel Moïse noong July 2021. Sa unang quarter ng 2024, tinatayang 200,000 at 500 katao ang napatay o sugatan sa patuloy na karahasan ng mga gang wars sa Haiti. Inakusahan at inaresto ang isang dating Deputy Chief of Staff ni New York Governor Kathy Hochul ng pagiging ahente ng gobyerno ng China. Si Linda Sun ay nahaharap ngayon sa investigasyon dahil sa akusasyong kumilos umano ito ngayon ayon sa utos ng Communist Party kapalit ng milyon-milyong dolyares na pabuya at iba pang benepisyo. Ayon sa mga prosecutors, ginamit ni Sun at Christopher Hu, ang kanyang asawa at kapwa-akusado, ang kanilang kinita sa pagbili ng mga properties at mga luxury vehicles. Sinibak si Sun matapos ang halos 2 taong pagseserbisyo matapos matuklasan ng opisina ni Kathy Hochul ang ebidensya ng katiwalian at iniulat ito sa mga otoridad. Nahaharap ngayon ang mag-asawa sa mga kaso ng paglabag sa Foreign Agents Registration Act, visa fraud, money laundering at iba pa. Parehong nag-plead naman ng not guilty ang mag-asawa sa mga kasong isinampa laban sa kanila sa isang federal court sa Brooklyn. Susunod, 17 mga estudyante patay matapos ang isang sunog sa Kenya. China muling magpapalipad ng satellite sa orbit. At Lincoln Park magbabalik muli matapos ang 7 taong hiatus. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Alam namin ang iyong pagsisikap.
Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba, sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Nagbabalik ang mata ng Agila International sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi. Inilikas na ang higit 400,000 na katao sa southern China matapos ang paglandfall ng Super Typhoon Yagi sa Hainan. Kanselado na po ang lahat ng biyahe sa mga istasyon ng tren, pantalan at mga paliparan, pati na rin ang mga pasok sa mga paaralan dahil sa malakas na bugso ng hangin buhat ng Super Typhoon Yagi. Ayon sa mga meteorologists ng China, pinaniniwalaang ang Super Typhoon Yagi ang pinakamalakas na bagyo na tumama sa southern coast nito sa dekada. Inaasahan din nila ang higit sa 500 millimeters na rainfall na patuloy na mananalasa. Naghahanda rin ang Vietnam sa Yagi dahil inaasahang tatama ito sa kanila dakong sa araw po ng Sabado. Bilang paghahanda ay may deployment na ang militar ng Vietnam ng 460,000 na sundalo para magbantay sa pagsalanta ng Yagi. Sa ibang balita, hindi bababa sa 17 mga estudyante ang nasawi habang 13 pa ang nagtamo ng matinding paso matapos ang isang sunog sa isang boarding school sa Kenya. Nagbabala ang pulisya ng Kenya na maaaring tumaas pa ang bilang ng mga nasawi habang ang mga nailigtas ay kasalukuyang ginagamot sa ospital. Hindi pa umano agad matukoy ang mga edad at identidad ng mga biktima. Ngunit karamihan sa kanila ay tinatayang nasa pagitan ng 5 hanggang 12 taong gulang. Kasalukuyang iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng sunog. Nananawagan na rin si Kenyan President William Ruto na magkaroon ng mga aksyon laban sa mga responsable. Matapos ang 4 na oras ay naapula rin ang sunog sa 15 palapag na gusali sa Times Tower sa Mumbai. Ayon sa lokal na ulat, nagsimula ang apoy bandang 6:30 ng umaga. Pinaniniwala ang dahil sa wiring failure mula sa electrical duct ang sanhi ng sunog sa gusali. Wala namang napaulat na nasawi o nasaktan sa nasabing insidente. Samantala, ayon sa pahayag ni MNS leader Sandeep Deshpande, ito na ang ikatlong beses na may sumiklab na sunog sa loob ng compound sa loob lamang ng 5 taon. Sa Belgrade, simberde ng gisantes ang ilog Sava. Ayon sa mga eksperto, binabalot ang ilog ngayon ng makapal at berdeng lumot dahil sa mas matagal na tag-init at kakaunting ulan lamang. Si Bernhard Gonzaga para sa mga karagdagang detalye. Inuugnay ni Profesor Gordana Sobakov-Simic ang pagkapal ng lumot sa ilog Sava sa pabago-bagong klima. Kabilang rito ang mas mainit na temperatura at kakulangan ng oxygen na pumipinsala sa buhay tubig, lalong-lalo na sa mga halaman. Svedoci ovih klimatskih promjena koje se sada dešavaju, mesecima nije bilo dovoljno padavina, odnosno uopšte.
To malo što je poprskala kiša, to nije ništa. Za vodotokove je to katastrofa. Ne samo za Čukarički rukavac, nego i za druge vodotokove. Drugo, veoma su visoke temperature vode. Kako vam raste temperatura vode, tako količina kiseonika u vodi se smanjuje, to je srazmjerno jedno drugom. I to su sve nepovoljni uslovi ne samo za biljke, nego i za ceo živi svet u vodi. Nagbabala si Simic ukol sa lumalawak na impact ng klima sa mga halaman sa lungsod. Binanggit niya ang nangyayaring pinsala sa mga halaman sa botanical garden. Da, mislim, ovo je jedno od upozorenja, ali imate još očiglednijih. Pogledajte biljke kako su se sušile po gradu. Sve koje nisu imale navodnjavanje, sve su se sušile. Mi ćemo imati pokolj. Ajde što sečemo drveće, nego što nam sada ove klimatske promene još više uništavaju. Samo u Botaničkoj bašti se desilo da popuca drveće od suša. To se nikad nije bilo. Ayon naman kay Vladimir Stakic ng isang fishing magazine, pinalalala ng napakainit na summer ngayong taon ang pagkalat ng lumot. Ove godine je posebno izražen zato što je ovo leto sa najvećim brojem tropskih dana od kad u istoriji naše meteorologije. Ne mislim da je bilo preko 40 do početka septembra, a evo još ih imamo. Znači to su dani s dnevnom temperaturom preko 30 stepeni. To opet pogoduje dodatno bujanju sočivice. Dagdag ni Stakic, binubusog ng hindi maayos na sistema ng sewage ang lumot kung kaya't patuloy ang pagkalat at pagdami nito. Da kažemo, činjenica da se kod nas kanalizacione vode ne prečišćavaju i da onda mnogo hranjivih materija dospeva u vodu. Pa zato recimo imamo posebno bujanje algi svakako recimo u Čukaričkom rukavcu gde nema poljoprivrednog zemljišta pa nema dakle hemikalija koje dospevaju na taj način u vodu, ali ima svakako hranjivih materija iz kanalizacije koje onda pogoduju, koje hrane tu sočivicu koja onda zahvaljujući tome buja i ona se posebno množi i gomila u stajaćim i izrazito sporo tekućim vodama. Bernhard Gonzaga para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Binabalak na isara ng German automotive giant Volkswagen ang mga planta ng produksyon nito sa Germany. Ayon sa kumpanya, ito ay dahil sa tumataas na gastusin nito. Marjorie Quintos para sa detalye. Kasabay ng mga posibleng pagsasara ng Volkswagen factory sa Germany, nagpahiwatig ang kumpanya ng posibleng tanggalan ng mga empleyado nito. Matagal nang mababa ang profit margins ng Volkswagen sa passenger car brand nito. Humina rin ang paggasta ng mga mamimili ngayong may transition sa electric vehicles at naging lalong mahirap ang pagbabawas ng gastos. Sa kasalukuyan, ang Volkswagen ay may humigit kumulang 650,000 na empleyado sa buong mundo. Halos 300,000 sa mga ito ay nasa Germany. Ang planong pagsasara, kung ito ay matutuloy, ang magiging kauna-unahang pagkakataon sa 87 taong kasaysayan ng kumpanya. Maaari rin itong magdulot ng banggaan sa Works Council ng kumpanya. Sinabi ng Pangulo ng Works Council na magkakaroon ito ng mainit na pagtutol laban sa panukala ng Executive Board. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Naipanalo na ng Spotify ang matagal nitong kaso sa korte. Ito ay matapos maakusahan ang pag-stream sa kanta ng Eminem ng walang pahintulot. Isinampa ang kaso noong taong 2019 ni 8 Mile Style, ang publisher ni Eminem, kung saan ay sinabi niya na nabigo ang Spotify na magbigay ng lisensya sa mga kanta ni Eminem. Kasunod nito ang tuluyang pagdemanda sa Spotify na nagkakahalaga ng higit sa 39 milyong dolyar. Git niya ay hindi pa natatanggap ni Eminem ang kabuuang bayad para sa mga kanta niyang Lose Yourself at Without Me na may bilyong stream sa Spotify. Taliwas naman ito sa desisyon na inilabas ng korte na nagsasabing walang obligasyon ng Spotify na bayaran ang mga nawalang royalty fees. Ito ay sa kabila ng pagkakatuklas na walang lisensya ang Spotify na i-stream ang mga kanta ng rapper. Samantala, nananatili ang kanta ni Eminem sa Spotify kahit na 5 taon na itong nakikipaglaban upang maipanalo ang kanyang kaso.
Dahil rito ay nasa ika-12 pwesto si Eminem sa most streamed artist sa Spotify. Ayon po sa United Nations, 5% ng gross domestic product or GDP ng mga bansa sa Africa ang nasasayang dahil sa epekto ng global warming. Alamin natin ang panawagan ng UN upang masolusyonan ito. Narito ang report ni JC Yumo. Noong Webes nanawagan sa United Nations Climate Chief Simon Stiell para sa karagdagang investments na tutulong sa Africa na makaagapay sa climate change. Matagal nang isinisisi sa climate change ang tagtuyot at malasakunang mga pagbaha sa Africa na pumipinsala sa mga produksyon ng pagkain sa kontinente. Dahil dito, lalong tumaas ang presyo ng mga bilihin at mas maraming tao ang naging biktima ng pagkagutom. As in Africa, as in all regions, the climate crisis is an economic sinkhole, sucking the momentum out of economic growth. In fact, many African nations are losing up to 5% of GDP as a result of climate impacts. Consider food production being hit hard, contributing to the re-emergence of famine, while also pushing up global prices and with them inflation and the cost of living. Ayon sa mga opisyal ng pamahalaan ng Africa, sa kabila ng bagong investor sa climate mitigation at mga proyekto ng mga adaptation sa kontinente, kakarampot ang nakukuha ng Africa sa $100 billion na financing para sa mga bansa sa mundo. Kung kaya't nag-iisip ng mga bagong estratehiya ang African governments at climate negotiators sa pre-COP29 o sa komperensya ng mga partido. Dagdag ni Stiell, kasama sa investment na kailangan ang $4 billion taon-taon upang wakasan na ang paggamit ng tradisyonal na pagpapaapoy sa pagluluto tulad ng kahoy na malakas umambag sa greenhouse emission mula sa kontinente. Cooking with traditional fuels emits greenhouse gases roughly equivalent to global aviation or shipping. It also contributes to 3 million premature deaths every single year. It would cost only $4 billion annually to fix this in Africa by 2030, an outstanding investment on any accounting. Of the more than $400 billion spent on clean energy last year, only $2.6 billion went to African nations. Renewable energy investment in Africa needs to grow at least 5-fold by 2030. JC Yumul para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Nawindang ang retail sector ng South Africa nang magbukas sa kauna-unahang pagkakataon ng pisikal na tindahan ang popular e-store na Shein. Alamin natin kung ano ang epekto ng Shein sa mga taga roon. Narito ang report ni Mayfanway Zaragoza. Naghatid ng magkahalong opinyon sa South Africa ang higanteng Chinese e-commerce retail na Shein matapos magbukas ang unang pisikal na tindahan nito sa bansa. Hindi lamang nito nahikayat ang bargain hunters, ngunit nagdulot din ito ng pagbabago sa buwis matapos ang sinasabing hindi patas ang kompetisyon. Nakahikayat ang Shein ng maraming mamimili matapos itong magbukas sa Johannesburg noong nakaraang buwan. Pero inaasahang tataas ang presyo ng mga online-only na produkto ng Shein sa South Africa. Ito ay matapos taasan ng tax authority ng bansa ang sinisingil na buwis na layuning protektahan ang mga lokal na tindahan. Simula noong Lunes, ang mga taong nag-aangkat ng tinatawag na low-value parcels ay kinakailangan ng magbayad ng value-added tax na 15%. Hinikayat naman ng mga tagapagtaguyod ng sustainable fashion tulad ng manunulat na si Afika Jadesweni na questionin ng mga mamimili ang ganito kababang presyo ng mga produkto. When things are produced locally,
they cost more because I think people are trying to do right in terms of labor laws and to give people a decent quality of life, which is not so much the case with with the suppliers who supply for the likes of Shein. There's still a big conversation there about the ethics around exploitation and just the churning culture that's happening there. So I think as a consumer, you also have to think to yourself, do I really need the sweater in 3 different colors? Tifere Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Muling nagpadala ang China ng mga satellites sa orbit na magagamit sa communication services nito. Pinalipad ng China ang Long March 6 carrier rocket sa Taiyuan Satellite Center bandang 2:30 ng umaga. Ayon sa ulat ng Xinhua News Agency, ito na ang 534th mission ng Long March carrier rocket series. Ayon pa sa China Manned Space Agency, bahagi ng Geely Future Mobility Constellation ang pinadalang 10 commercial satellites sa low Earth orbit. Layo ng deployment na ito na makapagpaloob ng 24/7 na communication coverage sa mundo. Ayon sa G-Space, inilunsad dito ang proyekto taong 2019 kung saan ay nakapagtala ito ng mga matatagumpay na rocket launches mula mga taong 2022 hanggang 2024. Inaasahang makukumpleto ang unang phase ng satellite project sa susunod na taon. Pinatunayan ni pole vaulter Mondo Duplantis at hurdler Karsten Warholm ang tunay na kahulugan ng sportsmanship. Ito'y matapos sumali ang magkaibigan sa isang exhibition race. Sara Alcantara para sa detalye. Tinalo ni world number 1 pole vaulter Mondo Duplantis si 400-meter hurdler Karsten Warholm sa isang sprint race. Ang 100-meter exhibition race ng dalawang world record holders ay naganap sa Zurich, Switzerland. Naunahan ni Duplantis si Warholm at nakapagtala ito ng oras na 10.37 seconds. Nag-clock in naman si Warholm ng 10.47 seconds. Masayang tinanggap ni Warholm ang kanyang pagkatalo dahil magkaibigan naman sila ni Duplantis. Si Karsten Warholm ay nanalo ng silver medal sa 2024 Paris hurdling event at nakapag-uwi ito ng gold medal noong 2021 Tokyo Olympics. Dito ay binasag niya ang sarili niyang world record sa oras na 45.94 seconds at hanggang ngayon ay wala pa ring nakakatalo sa kanyang hurdling record. Samantala, si Mondo Duplantis naman ay may 10 pole vault records. Nanalo siya ng gold medal noong 2024 Paris Olympics at nakapagtala siya ng panibagong record na 6.26 meter sa Silesian Diamond League. Sara Alcantara para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pumanaw na po si Ugandan Olympic marathon runner Rebecca Cheptegei. Ito ay matapos umano siyang buhusan ng petrolyo at silaban ng dati niyang nobyo. Alamin nga po natin ang karumal-dumal na detalye mula kay Lizzie Borbon. Matapos ang mahigit 4 na araw na pakikipaglaban upang mabuhay ay namatay na si Ugandan Olympic marathon runner Rebecca Cheptegei sa isang ospital sa Eldoret, Kenya. Ayon kay Transnoje County Police Commander Jeremiah Olikosiom, may nakakita at nakarinig na nakipagtalo si Cheptegei sa dati nitong nobyo na si Dixon Endema. Pagkatapos ng away ay nakita ng mga saksi na binuhusan ni Endema si Cheptegei ng isang latang may laman na petrolyo at bigla nitong sinilaban ng apoy si Cheptegei. Agad na dinala si Cheptegei sa Moi Teaching and Referral Hospital. Nagtamo ito ng 80% serious burns sa katawan at namatay dahil sa organ failure. Inaresto ng mga pulis si Endema at kasalukuyan itong nagpapagaling sa ospital kung saan namatay si Cheptegei. Batay sa investigasyon, pinag-awayan ng dalawa ang tungkol sa lupa. Anila, bumili ng lupa si Cheptegei sa Transnosia para maging malapit ito sa kanyang training centers, bagay na kinagalit ng kanyang nobyo. Labis ang pangungulila ngayon ng pamilya ni Cheptegei.
Ayon sa kanyang mga magulang, ay mabait at magalang na bata ito. Today it is my sad duty to inform you of the passing of Rebecca Cheptegei, who was admitted in our unit following severe burns that she sustained. So during the course of her stay here, we've done all that we could for her. She had a severe percentage of burns, which unfortunately led to multi-organ failure. Nalaumu tu serikali ende basi hiyo mtu naletanga watu hiyo boma ya mtoto kuchunga hiyo boma, lakini sina nini. Ikinagulat naman ng mga kaibigan ni Cheptegei ang kanyang pagkamatay, lalo na at sumali pa ito sa 2024 Paris Olympics kung saan ay nagtapos siya sa ika-44 na pwesto sa marathon. Anila, dapat ay kumilos ang mga otoridad upang hindi na maulit ang mga ganitong uri ng pang-abuso sa mga babaeng atleta. I can say we are still in shock and we are in pain, especially as athletes. And this thing happening in Kenya, this is the second time an athlete is being attacked. You remember the case of Agnes Tirop. Now it has come to Rebecca. So we are not happy. I think the necessary bodies also need to consider such help for them and to make sure that in the future, these are things that are alleviated and taken care of way in advance. Si Cheptegei ay ang ikatlong babaeng atleta na nasawi sa Uganda dahil sa pang-aabuso. Noong taong 2021 ay natagpo ang tadtad ng saksak si Kenyan Agnes Tirop. Noong taong 2022 naman ay natagpuan ang naaagnas na bangkay ni Damaris Muthi Mutua sa Inten. Ito po si Leslie Bourbon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At ginanap ng muli ang Ukrainian Fashion Week. Ito ay sa unang pagkakataon mula nang inilunsad na Russia ang kanilang malawakang opensiba laban sa bansa noong taong 2022. Narito po ang report ni Cherry Recolizado. Sa pagbabalik ng Fashion Week, ipinapakita ng local designers ng Ukraine ang kanilang pinakabagong koleksyon para sa Spring-Summer 2025. Ibinahagi ng ilan sa kanila kung paano nakaapekto ang digmaan sa kanilang fashion creations. Ayon kay Ukrainian designer Ihor Sidletsky, ang tema ng digmaan ay makikita sa kanyang disenyo. Kasama na rito ang sakit ng loob at paghihirap ng mga tao, lalo na ng mga kababaihan. Саме тематика війни відображалася через внутрішню складову. Тобто ми показували біль людей, біль жінок, тому що саме про них наша колекція і саме про них наші колекції в принципі. У нас жіночий одяг і ми рефлексуємо через одяг на всі ці події. Це відображалося в якомусь складному декорі і в складних формах. Тобто ми показували цю біль, ці страждання і силу через конструкцію, лінії і різні форми. Dagdag pa niya, mahalaga ang kaganapang ito para sa industriya ng sining. Hindi lamang ito tungkol sa fashion show, kundi pati na rin sa ambag nito sa ekonomiya ng bansa. Cherry Recolizado para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nakatakdang magbalik ngayon ang American rock band na Linkin Park. Ito ay matapos mamatay ng kanilang lead vocalist na si Chester Bennington taong 2017. Inanunsyo ng grupo sa kanilang live stream nitong Webes ang bagong singer na si Emily Armstrong at ang drummer na si Colin Britton. Makakasama rin sa comeback tour ang mga dating miyembro na sina Mike Shinoda, Brad Delson, Phoenix at Johan. Kasunod ito ng bagong lineup para sa bagong single na The Emptiness Machine at ang ikalawang kanta sa set na Somewhere I Belong.
Dagdag pa rito, inaabangan na ng mga fans ang bagong album ng grupo na From Zero na ilalabas naman sa November 15. Bukod rito ay mapapanood naman ang kanilang From Zero World Tour sa mga arena ng Los Angeles, New York, Hamburg, Germany, London at Seoul. Samantala, kinikilala ang Linkin Park na isa sa pinakatanyag na grupo ng 2000s mula sa mga kantang In the End, New Divide, Faint at Breaking the Habit. Binisita ni Prince William ng Britain nitong Webes ang London Saatchi Gallery kung saan tampok ang temang Homelessness Reframed exhibition. Sa kanyang naging pagbisita sa exhibit, kinausap niya ang mga artists na naging parte sa pagbuo nito. Masaya namang ibinahagi ng mga artists ang kanilang personal na karanasan sa usapin ng kawalan ng tahanan. Basically, it was my home, and it was the thing that held me together, gave me hope, purpose, and saved my life. And it was a car, which is crazy, really, yeah? When you look at it. Agaw pansin din sa loob ang mga artworks na nagpapakita naman ng iba't ibang interpretasyon ng mga artists sa issue ng mga taong walang tirahan sa United Kingdom. So we've kind of gone with the idea of like words that you relate to for home, like the safety, all the things that came to their mind, that sort of comfort and things that kids think. And so we got them to all do a word themselves and colour it in, and then I've sort of brought it away and cut them up, and we've collaged it into the piece you see in front of you. But yeah, they've loved it. They've really enjoyed it. Samantala, nagsimulang mabukas sa publiko ang exhibition nitong August at nakatakda namang magsara pagsapit ng September 20. At akalain nyo, weekend na naman po, kung kaya tandaan mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami upang maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Happy weekend everybody! Ako po muli si Rikki Mathay. Ako naman si Rikki Alagao Flores na bumabati sa inyo ng happy and meaningful weekend. Ito ang Mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Good evening, everyone. I'm Alma and welcome to Net 25 World News. On tonight's headlines. A fugitive mayor accused of ties to Chinese criminal syndicates and money laundering to the tune of more than 100 million pesos arrived in Manila after being caught by authorities and deported from Indonesia. And Colin Gray, the father of 14-year-old Colt Gray, has been arrested in connection with Wednesday's mass shooting in a Georgian high school. He faces charges of second-degree murder, involuntary manslaughter, and to the devastating school shooting in Georgia that claimed the lives of 2 teachers and 2 students. And the news starts now. A quiet day turned into a nightmare at Appalachia High School in Georgia. A mass shooting claimed the lives of 2 teachers and 2 students, leaving a community shattered. And today we delve into the details of this tragic event and explore the warning signs that may have been missed. Thomas I. Likeness for more. The director of the Georgia Bureau of Investigation, Chris Hasse, says authorities took 54-year-old Colin Gray into custody Thursday afternoon. Hasse says Gray faces several charges. Colin is Colt Gray's father that was arrested yesterday. He is charged with the following: 4 counts of involuntary manslaughter, 2 counts of second-degree murder,
and 8 counts of cruelty to children. Colin Gray's 14-year-old son, Colt, has been charged with 4 counts of felony murder and will be tried as an adult. Hossie says the father's arrest is directly connected to the actions of his son. These charges stem from Mr. Gray knowingly allowing his son, Colt, to possess a weapon. Both Grays had been questioned by local officials in neighboring Jackson County last year in connection with an online threat to commit a school shooting. But the FBI says it had no probable cause for an arrest. At that time, the father said he had hunting guns in the house, adding that his son did not have unsupervised access to them. The FBI says the son denied making the online threats. Investigators say the younger Gray used a semi-automatic rifle to carry out Wednesday's attack. It remains unclear how the shooter obtained the weapon, and so far there's been no comment on the motive. Meanwhile, outside the school where the tragedy took place, locals gathered to lay flowers and express their grief and anger. I mean, it's close to home, and to have something like this, that's so close to home, it's tragic. Like this loss of life, and for such a tragedy to occur, it sucks. It truly sucks that, this is reality. I'm upset. I'm crying constantly. It's sad. It's sad. Was something that could have been prevented or tried to be prevented here in the state of Georgia. But yet and still, people are allowed to get guns, free to get guns. We're over it. These kids should never have lost their lives. These parents, these adults, these teachers should not have lost their lives yesterday. So, I'm hurt. The shooting revived the national debate about gun control in a country where such attacks occur with some regularity. U.S. President Joe Biden expressed his grief over the shooting, adding more children in the United States are killed from a gunshot wound than any other cause. And he says parents have a role to play. Got to hold parents accountable if they let their child have access to these guns. Let's enact universal background checks, and then immunity for gun manufacturers. And I realize I'm in a rural area like the rural parts of my state where guns, we all have them. And it's not popular to talk about it, but the truth is there's a difference between rational and irrational. Imagine, the only outfit in the world that we can't sue and by law, passed by law, are gun manufacturers. Biden commended the swift actions of school authorities and first responders that prevented more people from being killed. He says local police are being assisted by the Justice Department and the FBI. Biden also says it's time for Congress to take action. As a nation, we cannot continue to accept the carnage of gun violence. I'm a gun owner. I believe strongly in the amendment, but we need more than thoughts and prayers. Some of my Republican friends in Congress just finally have to say enough is enough. We have to do something. Together, let's ban assault weapons. On the campaign trail, Democratic vice presidential candidate Tim Walz echoed that sentiment. And it's a reminder to the rest of the country, we've got work to do, and I, for one, am sick and tired of hearing about thoughts and prayers rather than actually doing something about it. Despite the talk about the need to end gun violence, there seems to be little political will to pass meaningful gun control legislation. And for Americans, that means this week's tragic school shooting will likely be repeated many times over during the school year. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. President Biden's only surviving son, Hunter Biden, has pleaded guilty to 9 charges of tax evasion and falsifying tax returns. Biden had been set to stand trial in a Los Angeles federal courthouse on criminal charges of failing to pay $1.4 million in taxes. Hunter Biden, who was already convicted on gun charges earlier this year, now faces additional charges in California for allegedly avoiding over $1.4 million in taxes. In court today, Biden's legal team admitted that the evidence against him was strong and offered a guilty plea without any negotiations with prosecutors, a rare move in federal cases. Hunter decided to enter his plea
to protect those he loves from unnecessary hurt and cruel humiliation. This plea prevents that kind of show trial that would have not provided all the facts or served any real point in justice. A rare move in federal cases. Prosecutors initially resisted the plea because Biden's attorney said he wouldn't take full responsibility for his actions. There's no doubt this case was an extreme and unusual one for the government to bring. Like millions of Americans, Hunter was late in filing and paying his taxes. Unlike those millions of Americans, he was charged criminally for his failures that occurred during the depths of his addiction to drugs and alcohol, and which he has rectified by paying his overdue taxes in full with interest and penalties, years before he was ever charged. In fact, Hunter actually overpaid his taxes in the year he was charged with tax evasion. Hunter Biden is already facing prison time for his gun conviction, and this guilty plea could increase his sentence. While the possibility of a pardon remains in question, the White House confirmed today that President Biden still stands by his previous statement, saying he doesn't plan to pardon his son. He's a private citizen. He has his own legal representation, and I won't share beyond that. I won't give it beyond that. Hunter Biden's final sentencing could have a significant impact on the Biden family. Hunter put his family first today, and it was a brave and loving thing for him to do. Why did you wait till this morning? As the high-stakes debate between former President Trump and Vice President Harris draws near, the economy takes center stage in their campaigns. Trump is focusing on tax cuts and tariffs while accusing Harris of borrowing his ideas, including a no-tax policy on tips. Take a look. With his high-stakes debate against Vice President Harris just days away, former President Trump is making the economy a focal point of his campaign. We delivered an economic miracle, which Kamala and Joe turned into an economic disaster, just like they turned the border and indeed the whole world into a catastrophic surrender. His economic plans include increasing tariffs on imports and cutting taxes on Social Security benefits and tips. We'll create America's own sovereign wealth fund to invest in great national endeavors for the benefit of all of the American people. This wealth fund will return a gigantic profit, which will help pay down national debt. We're going to work on national debt very strongly, by the way. A reduction in the corporate tax rate from 21% to 15% solely for companies that make their product in America. Interestingly, Harris has recently embraced the idea of not taxing tips. No tax on tips, something which they copied 4 weeks after I said it. She got up and said, no tax on tips. I said, I just said that. She is actually copying a lot of my plan. In fact, we're going to send her a MAGA cap sometime in the next week. We're having a special one made. He also proposed a new commission to improve government efficiency, an idea suggested by tech billionaire Elon Musk. At the suggestion of Elon Musk, who has given me his complete and total endorsement. That's nice. Smart guy. He knows what he's doing. He knows what he's. I will create a government efficiency commission tasked with conducting a complete financial and performance audit of the entire federal government and making recommendations for drastic reforms. We need to do it. Has agreed to head that task force. Be interesting. If he has the time, that'd be a good one to do it. But he's agreed to do it. Trump also referenced a 2020 executive order that would have allowed him to fire certain federal workers and replace them with political appointees. And today, Musk said he would be willing to serve America if given the chance, but that could present conflicts of interest given his company's relationships with the government. On the other side, the Harris campaign is also focusing on the economy, releasing a new ad that says, "We all know costs are too high,
But while corporations are gouging families, Trump is focused on giving them tax cuts. But Kamala Harris is focused on you. Building up the middle class will be a defining goal of my presidency. She'll make groceries more affordable by cracking down on price gouging. And she'll cut housing costs by taking on corporate speculators. Middle-class families build America. We need a leader who has their back. I'm Kamala Harris, and I approve this message. Now, this disturbing story from France reveals a decade-long secret that shattered the lives of a seemingly ordinary couple. Join us as we delve into the harrowing tale of domestic abuse and exploitation. A chilling tale of domestic abuse and sexual exploitation from France. A 71-year-old man drugged his wife for a decade, allowing dozens of other men to assault her. Dominique Pellicot, a French man, systematically sedated his wife Giselle for 10 years. And during this time, he invited scores of men to join him in raping her. Now, Giselle was completely unaware of the abuse, believing she was suffering from a declining mental state. The men who participated in these heinous acts came from all walks of life. The assaults took place in the couple's home, with Pello meticulously planning each encounter to ensure Giselle remained unconscious. Now, her husband and 50 other men are facing trial, with more details emerging as the case unfolds. The horrifying abuse began in 2011. The couple lived in southeastern France, where every night Dominique laced Giselle's meals with sedatives, rendering her unconscious. According to police, Giselle was violated at least 92 times by these men, and Dominique recorded everything on camera. He enforced strict rules to keep her unaware of the abuse, instructing the men to park far from the house, undress in a separate room, and take measures to ensure they wouldn't wake her. Throughout this time, Giselle's health visibly deteriorated. She lost weight, her hair thinned, and she became increasingly confused, which her family attributed to possible Alzheimer's. Giselle, who had no memory of the attacks, was blindsided when the truth emerged. The ordeal came to light in 2020 when Pello was caught filming women inappropriately in a supermarket. A search of his devices revealed thousands of images and videos documenting the abuse of his wife. Giselle, who now left her husband, is now seeking justice. She's determined to expose the perpetrators and raise awareness about the dangers of domestic abuse. This is also a way for her to say that one can overcome this challenge, even though today is just the beginning, that this has to be made known, and that shame should switch sides. The case has deeply shaken France, a country that promotes itself as a champion of women's rights. Yet, as this tragic situation reveals, even within the safety of their homes, many women remain vulnerable. In the heart of the Olympics, where dreams are made and legends are born, Rebecca Cheptegei stood on the starting line, a Ugandan marathon runner. She was poised to make history, but just weeks later, her life took a tragic turn. This is the story of Rebecca Cheptegei, a woman who defied limits on the track but couldn't outrun the shadows of violence. Last month, Rebecca was competing at the Paris Olympics, a dream she'd chased for years. But just weeks later, her life was turned upside down. In a horrific act of domestic violence, her boyfriend set her on fire. She was a jolly girl, very personable. But we also found out that she'd been having troubles with her partner in Kenya. Domestic issues, and I think she had lodged a complaint with police. We never thought that it would become this tragic. 4 days later, she succumbed to her injuries, her body ravaged by flames. We've done all that we could for her. She had a severe percentage of burns, which unfortunately led to multi-organ failure.
The incident has sent shockwaves through the sporting world and beyond. Rebecca's story is a stark reminder that violence against women is a global epidemic, even among those who seem to have it all. This is not the first time a female athlete has been victimized in Kenya. In recent years, Agnes Tirop and Dearest Mutua were also tragically killed. I can say we are still in shock and we are in pain, especially as athletes. And this thing happening in Kenya, this is the second time an athlete is being attacked. You remember the case of Agnes Tirop. Now it has come to Rebecca, so we are not happy. These cases highlight the urgent need for greater awareness and action to combat gender-based violence. We need to, as much as possible, to speak about gender-based violence and coach our people, talk to them, sensitize about the gender-based violence, and out of that probably we'll get a good society going forward. Rebecca's legacy will not be defined by her death, but by her courage and determination. She was a role model for countless young women, inspiring them to chase their dreams. I know her. I was with her in Olympics. I was just with her in Paris. And she was so excited. She was so hardworking. She was a mom. I feel like, what can we just, I don't know. I just have mixed feelings. Turning now to Canada, where Prime Minister Justin Trudeau faces a significant political challenge. His minority government has lost support from a key ally, the New Democratic Party, just ahead of the general election set for next year. NDP leader Jagmeet Singh released a video expressing frustration and accusing the Liberal Party of failing to stand up to the Conservative opposition. He criticized the Liberals for being too weak and selfish to fight for Canadians. Today, I notified the Prime Minister that I've ripped up the Supply and Confidence Agreement. Canadians are fighting a battle for the future of the middle class. Justin Trudeau has proven again and again he will always cave to corporate greed. The Liberals have let people down. They don't deserve another chance. There is an even bigger battle ahead. The threat of Pierre Poilievre and Conservative cuts from workers, from retirees, from young people, from patients, from families. He will cut in order to give more to big corporations and wealthy CEOs. The fact is, the Liberals are too weak, too selfish, and too beholden to corporate interests to fight for people. Singh also confirmed that he would run for Prime Minister in 2025. I'm running for Prime Minister because together we can and will stop conservative cuts. We can deliver relief and restore hope, fix healthcare, build homes you can afford, stop price gouging. This development follows a 2022 agreement between the two parties that kept Trudeau in power in exchange for increased social spending. In response to Singh's decision, Trudeau stated that he would stay focused on addressing issues like inflation and housing affordability, rather than engaging in political maneuvering. I am not focused on politics. I'll let other parties focus on politics. I'm focused on actually delivering the things that Canadians told me this summer they need. I had thousands of conversations with people across the country. Very few of them wanted to talk politics. They wanted to talk how are they going to make sure that they can afford their rent as they get back to school in the fall. How they're going to be able to hope to one day be able to own a home. That's why we're investing in the most ambitious home building program the country has ever seen. They want to know how we're going to help with the price of groceries. Well, rolling out these school food programs right across the country as more provinces come on board is going to make a real difference in families' bottom lines. I'm focused on Canadians. I'll let the other parties focus on politics. Singh's move doesn't immediately trigger an early election, but it does raise the likelihood of one. A potential no-confidence vote could force Trudeau to seek new allies in Parliament. We've ripped up the agreement with Justin Trudeau. And because we ripped up the agreement, we know very well that that means that a question of an election is more likely.
And currently, the Liberals hold 154 seats, while the Conservatives have 119, and the NDP controls 24. Opinion polls show the Conservatives leading with 43% compared to the Liberals' 21% as the country deals with a rising cost of living crisis. Powerful super typhoon Yagi has unleashed its fury in southern China, bringing heavy rain, strong winds, and widespread disruption. Schools remain closed for a second day, and flights have been canceled as the storm barrels towards the coast of Hainan province, packing sustained winds of 245 kilometers per hour. Yagi is the most severe tropical cyclone to hit the Pacific Basin this year. After causing significant damage in the Philippines earlier this week, the storm is now bearing down on China's southern coast. Authorities in Vietnam have also issued warnings as Yagi is expected to make landfall there over the weekend. Several airports, including Hanoi's Noi Ba International, will be closed on Saturday due to the storm. Across the region, residents are bracing for the worst. Heavy rain, strong winds, and thunder have already caused widespread damage. Many businesses and transportation links have been forced to shut down. In Hong Kong, the stock exchange has been closed and schools remain shut. While the city has lowered its typhoon warning, heavy rains and squally showers are expected to continue. The Smithtown Library in Long Island, New York, suffered a catastrophic damage after a historic storm dumped nearly 11 inches of rain on Suffolk County. The library's lower level was completely submerged in floodwaters, destroying thousands of books, computers, and irreplaceable historical artifacts. Among the losses was the Richard H. Handley collection of Long Island Americana, which housed invaluable documents signed by historical figures like Thomas Jefferson. The scene in the aftermath was one of devastation, with books, mud, and debris floating in up to 10 feet of water. Experts from Detroit are working tirelessly to salvage what they can from the flooded library. Freezing and restoration processes are being used to preserve damaged materials, but the full extent of the damage remains unclear. Suffolk County and New York State have declared a state of emergency, making the library eligible for federal assistance. However, the road to recovery will be long, and it may take years for the library to reopen its doors to the public. A fire at a primary boarding school in central Kenya has killed 17 students and left 14 injured. President William Ruto said he had asked authorities to investigate and hold those responsible to account. More rescuers were on their way to the Hillside and the Russia Academy in Nyeri. The fire had burnt the students beyond recognition, according to Citizen Television. Authorities have cordoned off the school, according to Kenya Red Cross. There have been a series of school fires in Kenya in recent years, many of them which have turned out to be arson. 9 students were killed in September 2017 in a fire at a school in the capital, Nairobi. In 2001, 58 schoolboys were killed in a dormitory fire at Kianguli Secondary School outside Nairobi. In 2012, 8 students were killed at a school in Homa Bay County in western Kenya. And Net 25 World News will return right after this. Back in Canada, as the country battles historic levels of food insecurity, organizations call for ways to alleviate hunger. Chantel Santos reports. This year, Canada is reported to have its highest rate of food insecurity in recorded history. 1 in 4 people are considered food insecure or struggling to put food on the table. Poverty conditions in Canada are heading in the wrong direction this year, according to Food Banks Canada. Actions can be done by governments to make sure Canadians are better off. In Ontario, one initiative, the Sustainable Canadian Agricultural Partnership, aims to increase production capacity,
and enhance efficiency of farming and agri-food businesses. The federal government of Canada and Ontario are investing $22.6 million to provide farmers with the tools they need to boost their productivity and provide more food grown in the country. This could be one way of alleviating poverty and food insecurity in the province. Food Banks Canada suggests that all governments must provide immediate financial relief to people experiencing unacceptable levels of food insecurity and keep improving social assistance and working on affordable housing. Chantal Santos, Toronto, Ontario, for Net25 World News. Researchers in Scotland are aiming to revolutionize data security with the creation of a national quantum network. This breakthrough could set a new standard in the fight against cybercrime and position the UK as a global leader in quantum innovation. Lance Valdos reports. Researchers in Scotland hope to lead the way in tackling cybercrime with the development of a national quantum network that could revolutionize data security and establish the UK as a global leader in quantum innovation. The team at Heriot-Watt University in Edinburgh will lead the Integrated Quantum Networks, or IQN Hub, a part of a £160 million government investment to create a quantum network core. The aim is to boost cybersecurity by enhancing defenses to hacking and connecting future quantum computers. A crucial aspect of this project is the establishment of a quantum internet, which utilizes principles of quantum mechanics and artificial intelligence, or AI, to create unbreakable encryption keys, providing an impregnable defense against hackers. In other quantum technologies, such as sensing and imaging, AI is already being used to take the data and make it process it faster and get more believable results. So AI is already here with quantum technology. It remains to be seen just how big a part it will play in the quantum internet of the future. Cybercrimes, including identity fraud, are projected to cost the world about $9.5 trillion annually by the end of 2024, according to Authentic ID State of Identity Fraud Report 2024. In the UK alone, it is already estimated to be costing UK businesses £27 billion a year. Cybersecurity expert Andrew Patel cautioned that no system will ever be impervious to the main weak link in the chain. A quantum internet wouldn't prevent other common cyber attacks, such as social engineering, exploits, or malware. The weak link is often people, and people being tricked into doing things that they didn't want to. People. These new quantum hubs represent a significant milestone for the UK and form a critical piece of the national quantum strategy. As the UK aims to become a quantum-enabled economy by 2035, these hubs are expected to drive entrepreneurship, workforce development, and regulatory input into the rapidly emerging UK quantum industry, potentially sparking significant economic growth and job creation in the coming years. Reporting for Net25 World News, this is Lance Valdos from London, United Kingdom. Back to you, Alma. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on Net25, I'm Alma Angeles. We'll see you back next week. Have a great weekend. Good night.